Magandang gabi po sa lahat. Lusong Visayas, um, Mindanao, tayo nagbabalik dito sa akin munting channel po sa Mil Soriano TV29 para mag-discuss ulit ng another coins. Ayan po. Babatiin lang natin ang aking mother dyan po sa Dumpay Basista, Pangasinan po. Lahat ng Soriano family Inden then Doon sa Samonte, Quezon, Isabela. Lahat ng Ilocano po. Ayan, Pinto family po. Naimbag na, na review amin. Sa parte naman pong Pangasinan, Masantos, nalabid si kayo namin. Ayan po magandang gabi po sa lahat ng kolektor na mismatis ng Pilipinas kung saan kayong dako ng mundo po, lalong-lalo na ang aking mga subscriber po. Thank you so much po sa lahat. Yung namang hindi nakapagsubscribe dito sa aking YouTube channel po. Ayan, at gusto nyo ang ganito mga topic po about coins, siniselling natin one by one ang kanilang mga presyo para malaman ho natin. Ayan po, makikisuyo sana ako sa anyo at malaking tulong na yan dito sa aking YouTube channel, ang inyong mga presensya po tulad ng pagpindot ng ating notification bell, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay pera po ng NGC. Bago po, NGC. NGC po, new generation currency po ng ating Banko Sentral. Ayan po, 5 pesos po na nagunal. Ayan, magnetic po ito mga NGC na ito. Ayan. Mali po yung nakasulat. Year 2000 po ito. Ayan, year 2000. Ayan po. Nakikita nyo po ang isang imahe po ng isang lalaki. Ayan nga, nakaharap sa akin. Ayan po, nakaharap siya sa atin. Ayan po. Siya po ay si Andres Bonifacio po. And then, makikita nyo po ang isang imahe ng 5 peso. Doon sa kanyang ulo na naman, nakalagay po ang Republika ng Pilipinas. Kapag baliktad ho natin yan, makikita nyo po ang logo po ng isang tayabak. And then, bagong selyo po ng ating Bangko Sentral ng Pilipinas. Bagong selyo po ng ating mga pera. Bago tayo magsimula, kilalanin mo muna natin siya. Siyempre, issue po, Philippines, Repa period, Republic, 1946, up to date po, type standard circulation coins, years, 2019 hanggang 2021. Ayan, 4 years lang po ito. Value, 5 pesos po currency piso 1967 up to date po composition po nito ay nickel plated steel na magnet po yan nasa natin magnet at mga natin ayan po ayan kahit nakalagay sa kapsul na mga magnet ayan po, kita nyo naman na magnetic kaya pag nabasa po ito kinakalawang ayan may bigat lamang po itong 7.4 grams. May haba po itong 25 mm. May kapal po naman itong 2.2 mm. Hugis po nito ay nanagonal, nine-sided. Orientation nito, medal alignment. Number N-187351. Reference number KM-312. Ayan po, naipalawarag na natin yung kanyang nasa likod po. Isa po itong tayabak. Ayan. Ito po, 2020, ito po ay 26%. Wala pa po itong ano, mintage kung ilang pirasong ginawa ng ating Banko Sentral kasi nga ginagamit pa. Pambili po. Pandagdag lang, pambili po. Na sigarilyo ko ito. Camel. Ayan. Tsaka mababawang. Sibuyas. yan. naman tayo doon sa kanyang price. Doon sa ating carousel pH po. Ayan. Doon lang tayo nakakita ng mga presyo nito sa carousel pH po. Ayan. Nakalagay po doon sa ating car page po ay seller po ay si Rooney Sumar. Si Rooney Sumar po ang seller po. Ayan. Nakalagay po doon hard to find. Ang kanyang presyo po 2,500 po ang isa. Ayan. Kinuha natin yung pangalan. Baka sabihin nyo magsisinungaling tayo eh. Meron naman tayo nakita doon nagbebenta nito ng 350 pesos. Ayan po, mayroon din tayo doon error coins kung tawagin niya. Ang seller po ay si Franco Herrer 9518. Ayan po, yung kanyang binebenta po doon ay nagkakahalaga ng 23,000 pesos. Napakalaki naman. Pero pag nabenta yon, ibig sabihin history yon. Sa liit ng coins na ganito, parati kong sinasabi, pag hawak nyo ng isang coins, malaya ho kayong magbigay ng presyo. Pero mga ganun naman pong kalalaking halaga at error naman, kung mild error lang, hindi naman ho natin tinatangka at nasa kanya yon Kasi hawak niya ang coins, nakapasok na siya doon sa ating platform po, nagpapaskil na siya ng kanya mga binebenta. Ayan, hindi natin siya pwedeng usgahan at sa kanya yon 23,000 po ang kanyang binebenta. Siya po ay si Franco Herrer. Ayan. Mayroon naman tayo nakita doon na error, averse, ayan, obverse and reverse error, ang seller po ay si Masketeers, ayan, yung kanyang binebenta naman na coins doon na error niya ay nagkakahalaga ng 35,000 pesos, ayan, ang lalaking halaga, itong aking coins na ito, ito po ay error din, ayan, Marami tayong nakitang error ang naglalabasan sa bariya na ito, itong nanagunal na ito. Ayan po. Millennial, pagdating ng araw po nito, kailangan kayong magkaroon nito kasi nga ito po ay excess po. Pinalitan nila ang bar variety nito. Ibig sabihin, kung pagdating ng panahon, ito po ay magiging error coins, itong 5 pesos na ito kasi pinalitan nila. So ilang taon lang, ayan po. So ang gandian na lang po ang aking paliwanag, wala na tayong maikikita presyo po and god bless po sa lahat take care po and kung saan kayong dako na mundo po lalong-lalo ang lalo ating mga senior citizen po god bless